Halimbawa, bumili ka ng isang topside. May bigat siyang 8.6 kg. Yung bili mo, 25 per kilo. Ngayon, i-multiply mo siya, 8.6 times 25 is meron kang 215. Ito na po yung purchase price natin. Ngayon, sa isang topside na binili ko, gagawa ako ng steak, fondo, stroganoff, cubes low fat, cubes with fat, minced, and roast. Ito ngayon yung portion galing sa beef topside. Ngayon, sa beef topside, nakagawa ako ng steak. Meron akong nagawang 2.170 grams. Sa fondo naman, meron akong 735 grams. Sa stroganoff, meron akong 863 grams. Sa cubes low fat, meron akong 2 kg. Sa cubes with fat, meron akong 350. Sa mince, meron akong 495. Sa roast, meron akong 1.750 grams. Ngayon, kukunin natin yung total nito. 2.170 plus 0.735 grams plus 863 grams plus 2 plus 350 grams plus 495 grams plus 1.750 kilograms is equal to 8.363. So meron tayong 8.363. Kanina meron tayong 8.600. So parang may kulang. Ngayon, divide natin siya sa 8.600. Meron tayong negative 0.237. Ito yung tinatawag na shrinkage. Palagay na lang natin ito yung timbang ng dugo or kaya yung packaging niya. So hindi na masama, no? Meron tayong 237 na shrinkage lang. Ngayon kukunin natin kung ilang percent ng steak yung nakat mo sa isang topside. Ganito lang yon. Ganito yung tamang pagkuha. 2.170 divide 8.600% is equal to 25%. Same procedure lang din dito. 2.5 dito 10 25 4 5.7 20. Kukunin ulit natin yung total nito. Kung ilang percent yung nakuha mo lahat. So 25 plus 8.5 plus 10 plus 25 plus 4 plus 5.7 plus 20 is meron kang 98.2%. At least hindi siya bababa ng 90% o hindi siya lalagpas ng 100%. Pag lumagpas siya ng 100%, ibig sabihin may mali yung counting mo. At least approximately 100%. So ayan, okay na. Nakuha na natin lahat ng mga total ng kilogram tsaka yung percentage. Ngayon, para malaman natin kung magkano yung total money na na-earn natin, ganito lang yung gagawin nyo. Itong sa kilogram, multiply mo lang siya dito sa selling price. Halimbawa, 2.170 times 49.90 is equal to 108.283. Same procedure na naman dito lahat. 735 times 49.90 is equals to 36.6765. Sulat nyo lahat para pag total natin ulit mamaya, makukuha natin yung perfect total niya. Dito naman, 0.863 times 49.90 is equals to 43.0637. Dito
79.8. Dito 350 times 23.90 equals 8.365, 11.8305. Dito naman sa roast 1.750 times 3990 is equals 69. 69.825. Ngayon, kukunin ulit natin yung total nito lahat. So, kukunin na natin yung total nito lahat. 108.283 hanggang sa 69.82. Meron tayong 357.8437. Ito yung total money. Ngayon kukunin natin yung profit. Ganito lang yung pagkuha. Itong total money, ma-minus lang natin siya sa purchase price natin. Yung 215. Ito yon. Kasi nga 'di ba kanina bumili ka ng isang topside na may timbang na 8.6, nagkakahalaga ng 25 per kilo. Ngayon ima-minus na natin siya. 357.8437 minus 215, yung purchase price natin is equals to 142.8437. Ito na ngayon yung tinatawag nating profit. Para makuha kung ilang percent yung na-provide mo, ganito yung pagkakalculate. Profit, divide mo siya sa total money times 100 is equal to 39.9%. Meron kang na-provide na 39.9%. Ito yung margin mo. Ito yung tinatawag na margin. Yun. Ganun lang. Sana nakatulong sa inyo. Sa mga may balak niyang magtayo ng mga business, dapat alam niyo kung paano i-calculate yung profit niyo. Yun lang, ganun lang. Easy lang, di ba? Sana nakatulong sa inyo. Huwag niyo kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Click niyo na rin yung bell para updated kayo sa mga susunod na video. Keep safe. Peace.